Kasto niya. Rich kid ka naman. Kasto iti pangal daw ko gayan. Nagkirogak ti kilamban. Pagsawsawa. Suka sili bagoong kanadabawang na. With matching ginger tea. Turmeric ginger tea. Yan. Ito tibiyag ti abroad. Ay, nag-iilocano ako. Baka hindi may makaintindi dyan kaya magtagalog na lang tayo kaibigan. Ito ang buhay ng isang chimay dito sa Taiwan. Kala nyo madali lang ang buhay ng OFW. Masaya ka na kapag nakakain ka ng sa isang araw nakain ka ng kumpletong may karne, may isda, may manok. Kaya sabi ko nga, yung mga nagpabalak mag-abroad yan, mag-isip-isip kayo. Dahil hindi nyo alam. Swerte na lang kayo kung mapunta kayo sa mga among galante. Si Lola kasi ang kinain niya kanina. Noodles. Pinagyan ko din siya ng repolyo. Parang hindi ako mapusog pag ganun. Kaya ganito ang kinain ko. Limuto ko. Yan. Kain mga kaibigan. Yung nagsasabi dyan, maganda ang buhay sa abroad. Mas malayo, mas maganda ang buhay sa Pinas. Kasi doon, nakakain mo ang gusto mo. Pasalamat na lang ako kasi dadalawa kami ni Lola dito. Yung iba, ang daming linluto, nagugutom, ginugutom ng mga amo, o kaya nai-late kumain. May iba dyan nagpo-post alauna na ng tanghali hindi pa sila kumain. Hintayin pa rin nilang matapos ang mga amo nilang kumain bago sila kumain. Buti na lang dito, sinasabay nila ako. Sarap. Sarap
sarap ng bagoong sili suka. Hmm. Gusto mo? Ayan, simot na simot. Solve ang pananghalian with turmeric ginger tea. Nagdagsan pa tiyan. Ayan. Tapos na ang pananghalian ni Chimay, Benji. Hanggang dito na lang guys. Excuse me po. Maraming salamat sa panonood. Huwag kayong magsawang manood sa aking mga next video. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat ulit. Bye-bye! Mahal ko kayo!